Hi guys! Sobrang init. Sobrang init ng Pilipinas. Anyway, this is our 5 ways to save money. Ito yung mga ginagawa namin para mas makasave, mas malaking naiipon. So, yan. So, wala nang patupik-tumpik pa. Gusto ko nang simulan kung ano yung mga ginagawa namin. Yung mga simple lang naman yung ginagawa namin na um, parang yung iba, kailangan is mag-sacrifice ka talaga para ma-reach mo yung goal mo sa savings mo sa yung emergency fund. So, ito yung mga ginagawa namin. So, first, hindi kami kumakain sa labas. No eating out. Talagang medyo matagal-tagal na, hindi kami kumakain sa labas. Except pag may birthday or, yun, pag may birthday, yun talaga yung ano namin na hindi kami kumakain ewan na ewan ko parang hindi naman kami nag-enjoy naman kami sa bahay, so parang hindi talaga siya sacrifice, pero minsan parang nagke-crave tayo, diba, parang nagke-crave tayo ng kumain ng Jollibee ganon, pero okay lang naman mag-set ka na lang ng, kung hindi mo talaga kaya mag-set ka na lang ng date or sa isang buwan kung at least once or twice kayong kakain sa labas. Pero you have to put a budget. Maglagay ka ng budget doon para sa ano lang yun. Para pangkain sa labas. So, yun. Um, Pangalawa, no expensive stuffs like yung mga mamahali na akala mo nakakatipid ka. Yung, for example, nag-sale ang mall. Tapos, akala mo nakakasave ka kasi nga nag-less 50% off, sabi mo. Sasabihin mo na ano, makakasave ka nga kasi nag-sale. Pero actually, hindi ka naman talaga nakakasave kasi gumastos ka. 'Di ba? So, kung nasa stage pa tayo ng pagsisave, huwag muna tayo bili ng mga gamit na minsan, sabi na, kasi before ganun ako eh, investment to ka na, ano, bibili ka ng mahal na jeans kasi tatagal naman. Well, yun pa rin yung ano ko, pero ngayon, for now, dahil nag-iipon pa nga kami sa aming emergency fund, kailangan mag-sacrifice. Aanhin mo yung mga gandang gamit kung okay na yung magiging okay na yung life nyo, yung okay ka na kasi hindi ka na matatakot na one day baka may emergency tapos wala kang pera. Kasi kung natapos mo lang yung emergency fund mo, wala ka ng utang, hindi ka na matatakot na baka ano, one day may mangyari na hindi natin inaasahan, diba? So at least, ano na tayo, hindi na tayo, hindi na tayo uneasy ba na at least alam natin na meron tayong pera, diba? So, for now, hindi talaga kami bumibili ng mga mamahaling gamit. We buy mga ano lang, yung mga kailangan lang talaga. Yung kung, for example, yung shoes ng anak ko, yung medyo nabutas na siya. So, kailangan talagang bumili. Hindi naman pwedeng dahil nabutas na hindi ka talaga bibili. Bibili ka pa din kung kailangan naman, di ba? So, yun. Number 3, no to junk foods and soft drinks. Well, actually, bumibili naman ako ng junk foods. But soft drinks, kasi 'di ba before kasi everyday umiinom talaga kami ng soft drinks. Parang hindi ako nabubuhay pag walang soft drinks. Kaya nga before pa lang, yung hindi pa ako nanganganak, talagang ganyan talaga yung mukha ko. Ngayon, tumaba ako kasi yung galing nga ako ano, galing ako nanganak, so yun, tumaba na naman ako ulit. Pero, soft drinks, kung hindi mo talaga kayang iwasan, ano na lang, maghinay-hinay lang sa pag-inom. Aside sa mas papayat ka na, um, mas makakasave ka pa kasi imagine sa isang araw ilang bottle yung nauubos mo, 'di ba? So parang feeling ko useless na bibili ka ng soft drinks tapos parang ang gastos ng pera ganun.
Sa junk foods naman, well, bumibili yung asawa ko. Siya kasi yung mahilig. Pero yung mga tingi-tingi lang, mga piso-piso, pero wag kang bumili pag nag-grocery ka na isasali mo siya sa yung grocery list. No. Kailangan tingi-tingi lang kung nag-ano ka talaga, gusto mong kumain ng medyo, diba, ano yun, salty. May times, diba, na gusto natin kumain ng salty. So, yun, bumili ka ng tindahan. Ito sa Pilipinas, ang dami naman tindahan, no? Dito sa tabi-tabi. So, go. Pero, hindi yung gastos talaga na ano, yung bibili ka talaga yung malaking junk foods. Huwag naman ganon. Kasi nga, parati yung itatatak sa isip mo na nagbabudget pa tayo, diba? Nandito pa tayo sa stage na pagbabudget. So, yun. Yun yung aming mga ano, hindi kami bumibili talaga ng junk foods na ano. So, number 4, no too expensive coffee. Coffee. Yung iba, pag may pera, naku, nag-Starbucks pa, bumibili pa ng mga, ano ba yung, may mga bagong ano na ngayon, yung mga latte, ganon. Yung mga, ano ba yung tatawag doon. Parang masyadong mahal. Kasi kami, hindi talaga kami bumibili sa ganon. Before, nag-ano kami ng 3-in-1, pero ngayon, doon na kami sa yung coffee talaga, tapos nilagyan kami yung may asukar, may creamer, yun yung binibili ko. Kasi mas feeling ko mas nakaka-save ako sa ganun. Kasi mas na-estimate ko yung lasa. Kasi yung asawa ko ayaw niya masyadong creamy, ayaw niya masyadong matamis. Gusto niya medyo mapait-pait konti. So, yun. Hindi kami bumibili ng kape sa labas. Yung iba, nag-Starbucks, tapos kahit hindi naman kaya, kahit wala namang pera, magsa-Starbucks kasi bibit-bit niya yung Starbucks na cup para para may pagmayabang yung iba. Pero yung iba naman, afford naman nila. Pero yung iba, medyo, hindi naman afford. Huwag na lang magpaano, kasi aanihin mo yung social na tingnan ng iba. Pag uwi mo naman sa bahay, wala ka namang ulam. Marami ka namang utang. So, yun. So, hinay-hinay po tayo sa ating gastos. So, yun. Hindi kami bumibili talaga ng ano. So, yun. Yun ang number 4. Number 5. No too expensive cable. Cable. Feeling ko, hindi naman kailangan mag-cable kung feeling ko talaga okay naman mag-cable kung kaya naman bayaran, kung wala ka pang iniintindi na babayaran. But, kung marami ka pang utang, feeling ko kailangan mo pa muna siyang putulin kasi dagdag gastos lang talaga siya. Tapos, kasi sa amin, yung TV talaga namin, nabubuksan lang talaga siya kapag gabi. So, feeling ko, useless magpa-cable. Pero sana magagamit sana talaga namin yun. Kasi sa anak ko, ano talaga siya, nanonood na siya ng TV, ng mga cartoons, gano'n. Kaya lang, feeling ko talaga, hindi ko pa siya priority ngayon na isali sa aming budget, sa aming bills kasi marami pa kaming binabayaran. So, yun. Yun. Yun ang aming 5 ways. Ang aming 5 ways na makakasave kami ng pera talaga. Doon kami nakakasave talaga ng pera. So, meron talaga mga sacrifices na kailangan natin gawin. Hindi pwedeng puro luho lang. We have to sacrifice. Kasi yun talagang feeling namin hindi naman talaga siya sacrifice kasi parang pag na ano na parang pag nasanay ka na, parang wala lang. Ang importante lang talaga is makontento tayo kung anong meron tayo. Yun ang talagang importante kasi pag hindi tayo na kontento, wala tayong patutunguhan. So for now, kontento muna tayo kung ano pa yung kaya lang nating bilhin. Huwag tayong gumastos ng sobra pa sa ating kinikita. So, yan. Yan lang po. Sana po ay nakakuha o nakapulot kayo ng um,
sa aming 5 ways to save money. Kasi yun talaga yung mga ginagawa namin, basic sa amin ko na talagang malaki yung tulong talaga sa amin. So, yun. Please like po and subscribe. Please comment below kung meron kayong mga suggestion. Yun lang po. Salamat!